Hello guys, good morning guys. Si Papi guys, apay kaon guys. Pigutom na niya akong alusot. Say good morning to your viewers, anak ko. Say good morning guys, good morning guys. Si Papi guys, excited na naman na magsayaw po kami ngayon. Aming daily routine na ehersisyo. Hello guys, good morning. So as usual, our daily routine ni Papi. Magsasayaw po kami guys. Wala pa itong kain si Papi guys. So after sa aming ehersisyo ngayon, pakakainin ko na po siya para sa ngayon sa aming pag-ehersisyo ngayon hindi po siya mabigat. So good morning everyone. Happy Friday. So for today's episode, magsasayaw naman po kami ni Palanggang Papi. Say good morning, anak. Hello, guys. Say good morning. O, di mo good morning. Say good morning, anak ko. Hello, guys. Good morning, guys. Oy, magsayaw namin ni Papi, guys. So, happy Friday, everyone. Good morning. Kumusta na po kayong lahat? So, samahan niyo po kaming magsasayaw ngayon at mag-ehersisyo ni Papi, mga langga. Bositas. Nabuyok. Ayan, hinihingal po ako guys. So, thank you for watching guys. Tapos na po kaming nag-ehersisyo. Mua.